Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, RJ! Mga butag mga kapuso, welcome to Best Talk, powerhouse of beauties and performers ang morning natin ngayon. Kauban ang all-new female quartet, Riel, Danny, Lyra, and Mel. We got this beat, we gotta show you what's real. We gotta be free, come on, let's spread those wings. We gotta speak, we got our voice for them to hear. Girl, you're not weak, you can stand up and believe. It's about time we let the world know. We got what it takes, so let them show. Wow, we are all pumped up this morning and yes, we are ready to go. Nako ladies, good morning sa inyo and of course, please say hi sa lahat nating mga Mindanawans who are watching us right now. Hello po! Yan! Good morning! Kakapuso na to diya. Maayong buntag, attorney. Hello po. Maayong buntag diyan, mga taga Mindanao. Kamusta mo dihang tanan? Namiss na Hello naman mga uli kababayan, mga kababayan. Yes. Maayong buntag sa iyong tanan. Hello, hello. Unang-una, kwentuhan nyo naman kami paano nabuo ang XOXO. Ayan po, kaming apat po is galing po kami sa The Clash. And kami po yung mga natalo sa The Clash. Pero kami po yung binigyan ng pagkakataon ng GMA Artist Center na maging isang girl group ngayon po na XOXO. Let's get to know each one of you. Ugsugdan nato sa the diva na XOXO and who actually hails from Cagayan de Oro City, si Riel. Riel, at what age ka ba nagsimulang kumanta? Nung grade school ako, at hindi talaga ako naniniwala na may boses ako na pwede pala akong kumanta. Kaya nahihiya din actually ako na sumali kasi nga takot ako sa rejection, takot ako na pagtawanan, kutsain, ganun dahil nga sa aking anyo. Sure. Pero totoo yan, totoo Grabe yan. yung anyo. Totoo, nung bata ako. Palagi kasi akong kinukutsa. Tapos, nung high school to college ko na siya na-accept na, oo nga no, pwede ako maging singer. The fierce and sexy Danny naman is from Cebu. Kumusta naging experience mo sa The Clash? Akong The Clash experience, so dito sa mga dili na ko makalimtan sa akong life. Kay grabe ang paghatag og opportunities nila. Bali yung ang The Clash mo ay nag-open og doors para makabuot na ako kung asa ko karon. The tough girl Lyra naman is from Davao. How do you feel na after joining The Clash, another milestone naman ang mapabilang ka dito sa bagong all-new Kapuso Girl Group? Naailang nag-encourage ako na dapat mo appeal kong The Clash. Kay lahi na dyan ang opportunity pag sa national TV ka mo appeal. So moto, tung ni-appeal kong The Clash, wala po ko nag-expect na makuha ko. Kay kabalo ko, daghan jud kayo ang mga singers na ni-appeal dito. So, happy ko kay napabilang ko sa The Clash, appeal ko sa top 12 and na-appeal jud ko sa katong pag-air na sa TV. So, super challenging sa ako kay dili mo gud ko contesera kanang nagakanta-kanta lang ko, hobby lang nako. Daron ko feeling nako daron ko itono mo kanta. Pero nagakanta-kanta ko nag-perform pero dili jud ka nang like super seryoso gani ko. Thank you so much. Thank you! Thank you so Good much. morning. GMA Regional TV. Mga kababayan Mga Mindanawans. Yes. And that was XOXO mga kapuso. Tutok lang kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.